Ang tanglad o ang lemongrass naarani sa tiyanggihan. Pwede kayo nato itanom. Daghan kinig health benefits. Mahimoy nato himuong tsaa. Papukalan. Ay nagsugulig bisag unsa pa. Kuhaon nimo ang katas niini. Sama ani. Daghan kinig health benefits. Ma-stabilize niya ang imong blood pressure, matangtang ang clog sa imong mga arteries para malikayan ang heart attack. Para po sa mga diabetic tiya, ma-stabilize po din yung blood sugar. Ug daghan pa. Limang ka, gibaliwala lang sa uban kung imong buto naon ani ara kini sa atong atubangan. Makalikay na ka sa mga hospital bills. Makabarato pa ka. Basta imnon lamang kini ninyo matag adlaw. Ug syempre, mag-vegan na sad mo. Di na mo magsigkaon ka ng mga karne sa mananap. Kaya di man na nato sila dapat kaunon. Tanglad, maayo kini para sa imong lawas. Para sa mas daghan pa nga vegan and health infomercials, mahimo lamang mong mag-send sa inyong donation diri kanako. I-send lamang ani nga email. Ang tanang mananap diri sa kalibutan, kay mga igsuon na pud nato sila. Dili na sila pagkaon. Like, follow, share, facebook.com/sonrisa800. Sonrisa Skin Secret Gluten Spa, located sa Elizabeth Mall basement area, Leon Quilot Street, corner and Bacalso Avenue, Cebu City. Book an appointment now. Ang hangtod karon, gay dalit kaninyo sa Sonrisa Skin Secret Gluten Spa, Vegan Cebu City Restaurant, Cebu Property Man, Goin Potatoes, VLA Tech Shop, Print Mall, Baskog Vegan Meals, I'm Happy Vegan Burgers, Nay Kimchi. Hangtod karon, kita ra gihapon ang nagigugmaay. Hangtod karon, dili ko mo piyan mo niya ko kanunay. Wow, wala ko Hi, ako si Jerome. Muni si Cathy, akong wife for over 20 years. Moni si Jerome, kong ex-boyfriend. okay. Ha? Okay? Sugot na ka? Yes, ga. Sure ka ga? Sure juga? Sure? Yes ka!
Thank you ga. Mo dayon na dyan ang Cebu. Unsaon man ako nga almost a year naman ka sige og sales talk na ko anang Cebu. Ay kabala ka ga. Everything is gonna be great. I know ga. I know that you will do everything for the best of our family. Manasalig ko nimo. 16 years na gud ta. Ga, I love you so much. You're my wife. You're the love of my life. You're my everything. And I will protect you. I love you ga. I love you too, Ga. Sige ya. Thank you. Ga, ano sa man to? Ako sila gyata ng pang snacks. Ha? Pang snacks? Ga, bag-or na ako sa lagi bayran. Yan ihatag na po ka nilag bag-o. Pang snacks raman to. Dili ga, muna ko sahay ba, manganad sila kay magsige kag hatag-hatag og bisag unsa pa na diha. Magsige kag hatag og tip, magsige kag hatag og mga additional pa diha. Jared, just give it to Achi and EJ. Ga, mo na to ha. Dili na magsige hatag-hatag og mga additional diha kay kabaw ba ka ga nagtipid ta karon. May ta ba makasabot ka? Yan sa man ako, kuwaon to nako nila. Nya, pwede pa ito makuha. Di ba lisod na? Sa maniga, bago pa ganitan naabot diri sa Cebu. Ga, mo gani akong buot pasabot nimo. Kinahanglan ba magsinabtan na ita nya magtipid sad ta ba? Kay bago pagod ta diri good. Ha? Mo nang sige sige, may problema okay ra to ha. Ha? Sige ta na sige ra. Tara. Say, tawag niyo sa may tawag na talaga. Angga? Terms of endearment. Dearman? Ga. Oh. Ga. Ever since, ga among tawanan. Unsay pasabutan ng ga sa mga Tagalog viewers? Langga. Because Langga is Bisaya and Ilonggo, right? Oh. So, mo na siya. Ga. Wala mo nag-bake yun. No. Wala. Ew. No. Okay, so unsa na mo kadugay diri sa Cebu? Second round. Nagdako na jud ko diri sa Cebu. Diri jud ko sa Cebu nagdako niya, giapas ko niya diri sa Cebu. Wow. Nagkita kami diri sa Cebu but kuan good. Ako for the most part diri jud ko sa Cebu nagdako, nag-college, nagtrabaho. Diri mi nag-meet niya pag balhin ako trabaho na destino ko sa Mindanao sa General Santos. So nabalik mi dire after 7 years. Yeah. 7 years. And So it's been, kanang 11 years. 11 years na since since we came back pagbalik na to ako dire. Cebu. Yeah. Ugly man, Dad, from recording us. Skelly, look at this. Well, Skelly, look. Wow. Mommy. Dashel. That's Dashel. But where's mine then? I don't know where he is. Malcolm, stand up. Okay. 5 minutes more. Mom, I'm hungry. Yes, Mom. Jared! Why are you pointing out other toys? Jared! Can you please prepare the veggies? I'm gonna make us some breakfast. Okay, Mom. What time mo kami That's eating? what the water is running out. 9:30 pa ga. Prepare na ko eh. Ano na ga? Ali sa diri di. Ayaw ba? Ga, okay na ka ga. Kanang naay nito na resort sa Mactan ba? Ganahan ka mo suri dito.
Hindi nga mo sagutan. Hindi mo sagutan, pero okay ra. Sure ka? Sure ka? Sure, lagi. Oh, umutang naman ka. Ayun! Ayun! Sakit na ba? Sakit na, ga! Hindi ko na kagaling. Come to Papa. Ayun na ba? Sakit! Ga, I love you. I love you. Enjoy ba ang panonood ninyo ng Hangtod Karon drama? Maaari din nga pala kayong magpadala sa amin ng Gcash tips para tuloy-tuloy ang mga magagandang kwento na hango sa totoong buhay. Narito ang QR code. Send any amount. Any amount means a lot sa Hangtod Karon TV Drama Production. At i-like, follow and subscribe ang lahat ng social media portals ng World Cybervision Network at Hangtod Karon. Nasa inyong screen. If you're too busy and need help in managing your property, we're here for you. Contact us for more details. Cebu Property Man. See contact info on your screen. 0929-804-5817. WhatsApp is 0929-804-5817 or email info.cebupropertyman@gmail.com. Ayaw ba? Ga, okay na ka, Ga? Wala eh. During the process of deciding, But kanang when we made a decision already, Yun sa tayo pag yung gamit ka nga, hindi rin mag-gulos, ano sa tayo pag... no, siguro, the only points ra nga, nga kanang, I was, what you call this, kanang, wishing na must stay sa Butuan was only kanang my own comfort kay mo na akong naandan. Hindi ko na kagaling. Come to Papa. sa General Santos may na-assign niya. Basta 5 years. 5 years and then 2 years sa Butuan. Wala mo na ano sa Manila? Wala. Bakasyon ra kay taga Manila man siya. So nay panahon niya mo adto mis Manila bisita. So nanong man unsa day bisita sa Manila? Gikan ko sa Manila. So Tagalog ka kasi. Tagalog ko, kanang dito ko kanang ida ko sa Manila, but kanang later pag work na nako, I moved kanang here sa Cebu through an old colleague. So giano niya ko kanang siya nagsulti nga na ay opening diri, and then at that time murag I needed space. I needed a new environment. So kana ni sugot ko nga
ala siguro it's ano a good move nga kanang mobalhin ko Cebu. Hi ga. Sa grocery lang ta magkita ha. Okay, sige ga. Ikaw na bahala nila Jared ha. Yes ga. Imong charger. Ay wala man diri ga. Asa man din mo gibutang? Naray diri ga sa kondoyo. Ah, sige. Sige ga. Okay, sige ga. God bless ha. Okay ga. God bless. I love you. Sige, thank you ga. Love you too. Karkini mo. Naaraga. Sige. Okay ga. Unfortunately, for kanang sa trabaho nga in our line or in our experience, ang kanang opportunity sa Butuan not so much. So that was the reason nga kanang ni balik ni og Cebu. But like raising a family, siguro Butuan would be one of the kanang ideal places ana siya. But Cebu, since siguro half of my life spent outside of NCR, outside of Luzon already. So, kanang Cebu is muna siyang balance of city and not as kanang busy siguro as Manila. Not as stressful. So, muna I like Cebu. And compared to Tuga kasi ako yung mas laagan. Ako yung mas kanang ano ba, ma-mall, a mall rat, yung ganon. So I think Cebu is also parang a good place for me. Right now, I think it fits our needs. Because our work, I mean, we found work here. So far it's been a good a good second round in Cebu. Hi there, Taro. It's good to see you again. Are you back in Osaka? Yes, teacher. Really? Yes. Wow. Yes. Oh, that's great. I'm good, thank you. Where is your husband? Kay sikatin ko siya may typical nga kanang kung komportable na siya sa sitwasyon atos mahimo i-keep na niya ang situation kano sa man to basta nato higayon nga ni ari sila sa Cebu bakasyon Christmas? basta Christmas ana of course ako gisulti niya nindot ta kay Cebu bag-una ana murag nahog to nga market. gibaligyan ako niya ang idea so ginahinay ba kay once makuha naman pud siya ma-assure nimo nga kuan nga okay ra man uyon ra man pud siya sa desisyon.
Enjoy ba ang panonood ninyo ng Hangtod Karon drama? Maaari din nga pala kayong magpadala sa amin ng chika tips para tuloy-tuloy ang mga magagandang kwento na hango sa totoong buhay. Narito ang QR code. Send any amount. Any amount means a lot sa Hangtod Karon TV Drama Production. At i-like, follow and subscribe ang lahat ng social media portals ng World Cybervision Network at Hangtod Karon. Nasa inyong screen. Like, follow, share, facebook.com/sonrisa800. Sonrisa Skin Secret, Gluten Spa, located sa Elizabeth Mall basement area, Leon Kilot Street, corner and Bacalso Avenue, Cebu City. Book an appointment now. Ang hangtod karon gay dalit kaninyo sa Sonrisa Skin Secret Gluten Spa, Vegan Cebu City Restaurant, Cebu Property Man, Go and Potatoes, VLA Tech Shop, Print Mall, Baskog Vegan Meals, I'm Happy Vegan Burgers, Nay Kimchi. Hello? Hello, sir? Hello, Mr. Rodel. Yes, sir. Katong regarding bitaw sa katong house and lot sa Laog. Naganahan akong wife, then approve na. I was hoping if we could meet tomorrow so I could give you the check for the payment. Wow! Yes, sir. Sige, sir. I'll be there at 2 p.m., sir. Okay? 2 p.m. Okay, sounds great. Yes, sir. Thank you, sir. See you, sir. Bye-bye. Yes. Yes. Thank you, Lord. Thank you sa mga blessings na imong gihatag namo. Diliran ako sa akong pamilya, and salamat sa mga halin na imong gihatag, di ba? Salamat, at least natagaan ta ni Lord. And then Lord, may more blessings to come. Diliran ako hasta sa akong family, and thankful nimo na daghang kang gihatag nga blessings namo karon. Happy kayo mi Lord, and I hope na more blessings to come pa. And I hope na mapalayo mi sa sakit and sa tukso. Pupunta sa Lord nga sakto ang desisyon ni Jerome na focus na lang ta sa real estate. Yung ta nga magpadayon dyan ang mga blessings na ihatag na mo. O successful mi sa mo ang endeavors, Lord. Thank you, Lord. And Lord, may magmalipayon ni sa akong pares o sa akong pamilya, sa akong mga anak. May kami na dyan hanggang sa hangtod, Lord. And salamat sa Lord.
This we ask in Jesus' name. Actually, ang pinaka biggest part gid atong sales pitch. Kung if you want to call it a sales pitch, no? Kay ever since nibalin ko atong trabaho na ako sa sales, niunda na gyud siya work. So that's what 7 years or Naniundang ko work, oo. close to 10 years. Close to 10 years siyang wala nag-work. So ang ginabuhat niya ato nga time katurag yun katong ga-manage siya katong among business, no, but that's from home. So, Sachi, you said, I will traveling next week. Grammatical sentence for that is, I will be traveling next week. Please take note of the grammatical expression and forget the ungrammatical ones. So, I'm sure ma-workaholic ka. And which Yeah. eventually happened. Parang I never imagined nga kanang I'd go back to work, but I also did not bank on getting back into the industry and then loving it the second time around nga nasobrahan. So nga na pod nga, I mean it went to that extent as well nga yun na nga, because he knows me, he knew I would thrive. Parang he knew everything before I did. Murag ana siya nga type. Ako minsan sang gisultian nato sa una nga, namo ko to'y panahon niya ang kasturya na lang puro ang among mga katabang ba. So murag nawala lang. Walang English. Oh, murag na nakuha na siya to. It's not anything Yeah. against ko ano, but of course you are mo lagi na ingon nila, di ba? You are ano yan, you are the sum of the people around you. So if you surround yourself with people na kanang with sophistication or something, so na kay makatunan, di ba? Katong nga time nakita na ko niya nga wala naman siya kasturya, wala naman siya exposure, siya kasturya more on, I mean, it was a good thing seeing her getting domesticated, di ba? But nasubraan na sad kanang urag kapag kanang urag puro na lang urag marites ang kuan, kanang puro chismis na lang kuan, wala na kay mo lang kuan. So ako siyang gisultihan nga going back to work might be a good Yeah. thing for you para makuan ka kanang ma-aware ka unsay mga kuan, unsay mga trend na karon sa corporate life, Yeah. ano ba? Then yun nga lang, be careful what you wish Yeah. for. Oo. So karon sobra na sa iyong trabaho. So, teacher, I say again, I will be traveling next week. Yes, that's right. That's right, Sachi. So again, practice, okay? I say, I will be going to the park. That's right. I will be sleeping here. Okay, that's good. Thank you, teacher. You're welcome, Sachi. Hello? Oh, Mr. Den. Hello, sir? Yes, Mr. Den. Yes, kanang tao ba ka? Yes sir, kanang ako tang i-confirm sir kung maday na tong tripping karong 2 PM para makitaan nimo tong condo unit na ganahan nimo karong 2 PM ha. Jerome, kuan magod. Actually, nindot yun itong unit nga mong ipakita. I was thinking magod, maybe next week na lang ta mag-tripping kay katubitang sa may kuan sa second floor, katong second room sa condo. Yes sir. Wala ka uyon akong wife pero maybe it's better mag-set na tag another schedule for tripping, no? Mo ba sir? Ay sir, basin
pwede na ito mapakita pagi sir. Na may laing unit sa pikas na side, and then katong unit sa third floor ako ipakita nimo. Basin that time maganahan nimo wife. Yeah, but I don't think makatripping ta karon, pero yeah, I can check that. I will call you, ani na lang Jerome, ha? I will call you next week. Okay sir, sige. So, I call you back by next week. Yes. Atong i-reschedule ang tripping, okay? Yes, I think that sounds great. Oh. Salamat kay Jerome, ha? Sir, sige. Thank you. Salamat. God bless. Bye-bye. Darang documents mo kinalangga, oh. Salamat na niga. Ano man ka? Wala ga kay ang client kaniya nanawag si Mr. Victoriano Remonde. Wala lagi klaro kay ang wife di dumadayon. Ha? Yun naman. Abi na ko sure na to sila. Mo lagi. Habisan ako sure sila. Kay kuan magud ga ang basin mahalan sila sa unit, and then akong gi-offer naglain. Basin po siguro tight lang budget, and then naay problema silang family. Wa tay mabuhat. Abi na ko sure na to sila nga buyer. Abi sa ganin ako ka. Sayang kayo pero sige lang, laban lang tal. Nga, okay rin na. Kisa dito katong imong gisulti nga other nga client nimo kato si Mr. Leuterio? Oo, kato siya ga. May talagi madayon to siya, pero wadyo kasabot pod siyang kuan, siyang pamati lagi ka. May talagi positive ni siya. Sige lang ga. Kaya rin nimo. Ha? Mulakaw pa ka? Atong kayanan ga. Hindi na siguro kumulakaw ga kay hindi na madayon natong tripping. Sige. Like, follow, share, facebook.com/Sonrisa800. Sonrisa Skin Secret, Gluten Spa, located sa Elizabeth Mall basement area, Leon Kilot Street, corner and Bacalso Avenue, Cebu City. Book an appointment now. Enjoy ba ang panonood ninyo ng Hangtod Karon drama? Maaari din nga pala kayong magpadala sa amin ng Chicas tips para tuloy-tuloy ang mga magagandang kwento na hango sa totoong buhay. Narito ang QR code. Send any amount. Any amount means a lot sa Hangtod Karon TV Drama Production. At i-like, follow, and subscribe ang lahat ng social media portals ng World Cybervision Network at Hangtod Karon. Nasa inyong screen. If you're too busy and need help in managing your property, we're here for you. Contact us for more details. Cebu Property Man. See contact info on your screen. 0929-804-5817. WhatsApp is 0929-804-5817 or email info.cebupropertyman@gmail.com. Ang hangtod karon gay dalit kaninyo sa Sonrisa Skin Secret Blue Time Spa, Vegan Cebu City Restaurant, Cebu Property Man, Go and Potatoes, VLA Tech Shop, Print Mall, Bascog Vegan Meals,
I'm Happy Vegan Burgers. Nay kimchi. Kibo mo ko nga masuko ka mo nang mahadlo ko nimo. Ga, you're missing the point. Ga, kibo ba ka? Dagan tag expenses. Ga, nga nung di ka musulti na ako sa mga expenses na to. Ang para table, wala na. Saan mo ni nato? Kibo ba ka, ga? Naglahi atong kwarta para sa pagkaon, para sa mga bills nato, sa tanan. Pero ang ako lang ga ba, musulti unta ka. Kana lang gyud. Pero ga, unsa imong gibuhat nimo? Di ba? Nag-budgeting tang duha? Para sa pagkaon, sa groceries sa atong mga anak, sa pagskwela, na inana na lang, at magkuha kwarta. Sige, di na lang ko mo palit og Dili pagkaon. dili ang pagkaon okay ra na ga mo ganing natay kwarta, di ba? Natay kwarta para pagkaon ga. Kay bawo ka na. Please lang ga. Ha? Please. Ang labo mong gudang ako kahadlok nimo kay masuko manggug ka. Ga. Ang ako lang ga gipasabot ka. Wa ko masuko ga. Ang ako lang magtinabangay tang duha sa kwarta. Kibo ka, di ba? Sa to sitwasyon karon. Di ba? Na ako gihatag ng mga budget nga 30,000 per month sa atong pagkaon. Nya ang nibilin karon, pila na lang? 2,000 na lang ga. Saan ni nato? Sige be, ikaw pang tanon nako unsaon ni nato ga. Di ko ganahan mo malimos taga. It's more on naami gi-project nga expenses for the month. So based on nasabutan na nga amo niya mao makani imong budget kay ng lano. Okay, so mo ni atong iset aside for that. So akong siguro my fault din kay I do mental calculations or computation na okay mo ni ang kuan, so mo ni atong gipanghatag. So murag on the fly lang pero ba akong computation na siguro mo sobra gamay. So na of course na ikwarta na sila ing kwarta nga kanang intended for something else. And then kada may bawaan na lang nimo later on nga nagamit siya kay gihapak siya dito kay na short. Pero kala ba murag ikuan nimo ba ibalhin nimo dito kada let's say kani intended for something else nga nakay palitunon na may palitunon nawala siya kay gigamit to cover something else na nasa short. specify ka Jerm kung saan siya nga event ba na siya or dili ka specify, it's a recurring thing. Kanang siguro kuan siya di ba kanang maybe every couple of months, every like form sa grocery. Hindi, parang siya sa whole tibuok na budget, marag the entire budget. Kasi tanan. I don't deal with the nitty-gritty mga ginagmay budget. Sa kanya yung macro na ang sa iya katong ending ang balance. ending bahala let's say budget nimo sulti ka na kung 30,000 for the month. Expect na ko 30,000, you work within the 30,000. Plano na nako paliton tong let's say paliton na namo ang table, let's say dining table. Kala example kanang bago dining table gato nga o paliton na to. Pero mahibaw na ko mailhan na nako nga something's wrong. Kay muhilom na siya di niya paliton, delay na siya. Kung anong delay man nato nga na naman tayo na set aside na. So diha na magsugod niya. Oh, nga naman nagamit na asa man kwarta, asa nagamit. So mo na diha magkuha. O abi na ko sakto na to nga kwarta, nahon sa man to. Nagamit ni Kathy sa grocery. Something else. Tanan siya. Grocery, rent, sa kuryente, tanan, other things. It's not like it's the ones, no. It's I think ang hurt sa ako it's more of kanang kuan kanang dili na ako musulti. Dili siya musulti. Kung dili ko mangutana. So I think mo segue ko nga kung ako sa pangutano ni if there's anything na ma-annoy ko sa iyang kuan is kana lack of communication. So maybe it stems man po sa idea nga mahadlok siya. Pero ang ako magong point na di ba mas hassle kung ako pay mo bring up sa issue. May pay kanang tanaw nimo
murag apiki naman ta sa kwarta. Imbis nga kanang diha na ako mahibaw-an nga makalitan ta ano bitaw. Sorry. Sorry kung nisaka akong tingog. Sorry kung medyo nasako ko or inani ko. Kikibo ka. Kamura gid akong ginahuna ga. Kamura jud akong ginahuna. Hindi ko ganahan maglisod ta. Hindi ko ganahan maglisod mo. Kinsa man mag-sorry gyapon para maunsa man siya ma-okay. Asa mo Siya ma-okay? gyapon. Ako Sa gyapon. bedroom, sa kanang magkaon Anywhere. If I feel like nako na murag there's no point na ako na makanang murag Lalis. lalison pa nimo nga kuan. So muingon ako mura pag nakapahungaw na ka sa imong kuan nga sa imong frustration, mo sige na lang. Ato na lang ni kuan anon kaya ako mong kahadlo ka na god. Namay makuwaan kung sa namay makuwaan og kwarta. Pero kato nga kwarta savings man gud to. So ang imo mong god nga ang point nimo dapat ma-sustain na to nga kanang You have to live within that. Kung musige tag lapas sa kanang budget, makuyawan ka kay di ba ang ending nimo one of these days basig mo mata na lang ka wala na kay mabunot mga kuan. So ang ako sa mga image ng tungkol kanya ga usap na tayo bro. Sa kanang wala lang wala ko niya mo sorry na ko niya kan. Yeah, sorry sa kuan ganiha na kabaw na ka nga kuan. Kabaw jud ka nga it's just that na I don't want to go back to that situation nato sa unang galisod na kuan. So more na kuan. Pero ako, I let him be. Parang siya lang yun. mo forgive ra po tayo si Kathy. Siya gani ako, sorry. Siya gani, di ba? Wala. Actually, siya sad na. Pero ako yung mag-sorry. Diba? So, but that's the way. mo na akong istorya ni mo ganiha nga kuan ka na. That's our weird, ano. Mo na istorya na ako ni mo ganiha. Saying sorry doesn't mean you're wrong. But it's just that you value the relationship more than the argument or than winning the argument. So mo apply ba diri ang kanang ginaingon sa uban nga kanang the secret daw sa successful marriage is laging pirmisakto si Mrs. Siyempre, Happy wife, happy life. Happy wife, happy life, di ba? Ga, please, sorry na. I'm so sorry for hurting you. Ga, sorry na. Ang tanglad o ang lemongrass na arani sa tiyanggihan. Pwede kayo nato itanom. Daghan kay nig health benefits. Mahimoy nato himuong tsaa. Pabukalan ay nagsugulig bisag unsa pa. Kaon nimo ang katas niini. Sama ani. Daghan kay nig health benefits. Ma-stabilize niya ang imong blood pressure, matangtang ang clog sa imong mga arteries para malikayan ang heart attack. Para po sa mga diabetic diya, ma-stabilize po din yung blood sugar. Ug daghan pa. Limang ka, gibaliwala lang sa uban kung imong buto naon ani ara kini sa atong atubangan. Makalikay na ka sa mga hospital bills. Makabarato pa ka. Basta imnon lamang kini ninyo matag adlaw. Ug syempre, mag-vegan na sad mo. Di na mo magsigkaon og kanang mga karne sa mananap. Kay di man na nato sila dapat kaunon. Tanglad. Maayo kini para sa imong lawas. Para sa mas daghan pa nga vegan and health infomercials, mahimo lamang mong mag-send sa inyong donation diri kanako. I-send lamang ani nga email. Ang tanang mananap diri sa kalibutan, kay mga igsuon na pud nato sila. Dili na sila pagkaon. Ayaw
Like, follow, share facebook.com/sonrisa800. Sonrisa Skin Secret Gluten Spa, located sa Elizabeth Mall basement area, Leon Kilot Street, corner and Bacalso Avenue, Cebu City. Book an appointment now. Ga, sorry na ga. Sige na ba, sorry na ga. Ha? Ano ba, pasailuan ako ga? Lalakay mo kung gisagitan. Hindi ga, wa mo ko na syagit yung mga ganiya. Wasa ko na sa ko. Kanang, ang ako lang ga ba kay, di lang ko ganahan nga murag ma-short ta sa budget. Ha? Kay, what if daw be, ang atong pang-grocery nato, unya, imo na gasto para bayad nato sa apartment, sa atong mga bills, diba? Kung saan na lang taga, diba? Sige na, sorry na. Sorry na. Sorry na. Ha, sorry na. Ha? Sige na ba? Ko, di, may, pasabot ka na ko. Kasabot mo ka na ako. Papagos siya. Ha, sorry na ha. Ha? Basta gaham ka ng timat ni Perminti ha nga na I will always love you, you are my wife, and you are my everything. Ha? I love you ga. Love you. Cute eh. Naagani may t-shirt. Kanang couple shirt. Ang akong shirt is Mrs. Right. And then, Mr. Right siya. Ako, Mrs. Always Right. Hello sir. Hello sir, this is... Hello, Jerome? Hello sir? Jerome, sorry ka nang... Katong kitang sabot na itong tripping karon. I'm afraid, isa ko pwede kay Kwan akong wife ingon siya nga mahal rin daw kaayo niya. Last month magod na pamigibayran. So, sorry kaya pasin sunod na lang, Jerome. PM na lang ko ni mo kung ba na lang. Sige sir, I understand. Hello sir. Yes sir. Oh, Jerome, kanang Kwan ba? Di man kauyon akong wife atong property nga gipakita. Kay ingon magud ka, bago siya. Pero naman may nakitaan nga leak dito sa may kitchen. Ya, may ka nga magdawat ng 300,000 murag dako mo kay tawag to siya. Dunggoy unsa pa man na. Lagi sir, mo mo ang among standard nga kuan sir, ang among standard nga payment schedule lang sir. Sige lang sir. If ever nga kita ni Mada, sige lang. Sige, mag-PM na lang ko ni mo. Sige sir, thank you. Hello, sir? Yes, sir. Oo ba? Okay, sir. Sige.
Hello ga? Okay naman ang principal sa promissory notes. Para nila Jared, Caitlin, o CJ. Okay na daw sila mo take of exams this week. Sigurado ka ga? Lagi ga, okay na. Sige ga, ay kabala ka. Ako na po sa sunod ha. Na kanang mo atubang sa principal's office. Okay ga. Ga? Kanang sorry bitaw sa mga nangitabo na to karon ha. I know busy kay ka lately. Kasabot ko nga medyo naglisod ta karon pero ay kabala ka ga. Ato ning paningkamutan ang tanan. And I know lisod pa sa sugod pero ga kanang kapit lang tang duha ha. Kanang dili ta mo surrender ga. Ga, don't worry. Okay na ta. At least makawork pa ta. We're gonna be okay. Dapat din namin din is mga kilos banditos para dito ha. You're a great father and a husband. You're my best friend, my ex-boyfriend. We're gonna get through this. Wala ka na. Sige ga. I love you. Ga, be careful ha. Baby, ako mamasada. Love you. Enjoy ba ang panonood ninyo ng Hangtod Karon drama? Maaari din nga pala kayong magpadala sa amin ng Gcash tips para tuloy-tuloy ang mga magagandang kwento na hango sa totoong buhay. Narito ang QR code. Send any amount. Any amount means a lot sa Hangtod Karon TV Drama Production. At i-like, follow and subscribe ang lahat ng social media portals ng World Cybervision Network at Hangtod Karon. Nasa inyong screen. Ang Hangtod Karon, gay dalit kaninyo sa Sonrisa, Skin Secret, Blue Tine Spa, Vegan Cebu City Restaurant, Cebu Property Man, Goin Potatoes, VLA Tech Shop, Print Mall, Baskog Vegan Meals, I'm Happy Vegan Burgers, Nate Kimchi. Hmm? 2016. That was the lowest form sa lowest part sa mong kinabuhi kanang mo to nag-decide kung like 2 years ago or 2 years before that 2014 nag-decide kung mo give up sa work, so nag-rely na lang sa No, 2011. hindi, nag-rely ko sa real estate. Oh yeah, right. So, real estate, 2014. so kana siya okay pa to siya kay may mga halin atong 2013 so na kay mga commission ginapaabot, pero pagkuha na to nagkuha naman naghinay na mo gid ang halin, so sabutan na naghinahinay na sa kahurot ang gi-expect ni mga commission. So okay pa to siya kanang nakipaabuton bisag lisod siya pakuliktahon bitong retailing permit, pero naabot gito nga point nga 2016 wala na gyud niya kanang kuha na lang kanang niya hikuha pa mig auto ato kay nag-grab mi ato kay hopefully mo to'y makaka-sustain sa mo and then nagpungko-pungko pa mi ato, wala na may trabaho, so wala fixed nga income, so every now and then mo lang kita kung pasabot ni mga forward looking ba, forward thinking na
makitaan ako, asa man ako kuha na ni, asa man may mangukuha ni, everyday nga kuha niya. Anytime, pwede mawala ang kuha, ang negosyo, anytime. Dito na ako na-realize na kuha, kanang magtanaw ko nila, kanang mamata na lang ako kadlawon. Kanang mamata kag kadlawon ba, magtanaw ka nila, mga tog sila, mga bata. Mukhang ko nga, naay ka na muhunghong na ko ba nga, saka ko na lang, no? Mag-suicide na lang, magpakamatay na lang. Kanang yan nga point ba, kanang feeling ni mo, orag helpless ka ba? Helpless mo ka ito nga point. Kanang, orag grabe ang depression ako ito nga time. Kanang, siguro, gawas pa na nga, i-question mo, asa lang po na, pa na ni? Orag, Where did I go wrong? Sorry. Hindi. Kapit na lang kasi promissory mo. Sir, please. Basin pwede pa nato rin mastoryahan. Pwede ka nang patikol na mo kong mga anak. Okay, wala siya kong laing choice. Please, sir. Jerome, kayo nung ba? Pag last year, wala pa niyo maseta lang yung account. Eh, gisugtan na mo sa school nga i-enroll ng mga bata karong nga year. Pero third quarter na mo rin siya, Jerome. Kung saan may ato nga paswinduan mo na ito ang mga iman yung public school. Kasabot ko sa inyo sitwasyon ni Cathy, pero iman din siya public school, Jerome. Sir, please. Di ba, dako may contribution ni Cathy dito sa school. Basin bisag ka na lang imong favor sa kuha ba? Bisag ka na lang yun, sir. Maluwi ka. Jerome, kung saan man dito last year day, di dito favor gihatan sa inyo. Kung pa ninyo maseta ng account niyo last year. Sige na, kayo lang na. Sige, last, bayaran lang yung settle. Ato karo, magyapon mo yung account. I'm sorry, Jerome, pero hindi mo take for example ng mga anak. Sir, please, mabawi ko naman next time. Tagaan ko ng chance karon, sir. Sir, kasabot mo ko ng daily na jig ng pwede. I'm sorry, Jerome. Sir, please. Final, dito pwede. Sir, basta mapangitaan pa na ito paagi, sir ba? Para lang makatake ako mga anak. Sige na. Please. Sir, please. Please, sir. I'm sorry, sir. Dito pwede. It's final. Wala kong choice, may tabuan na. Wala may mga tapal para sa susunod. Ang parents na. I'm sorry, it's final. Sir, basta dapat pwede makuha, sir. Mabawi ko na, sir. Please. Na-hit jud ko ato katong pag-ato na ako sa eskwelahan nga nihatag og cheque para kuha niya, or I think nihatag og cheque or nihangyo ko ato nga extend. Nisulti ko sa katong mga maayong tao man to sila kanang orag courteous ano ba, pero first time dito na ako nasultian niya kanang nga na bitaw words gid ni hit sa ko. So ni sir kanang sige naman lang kaghangyo, sige naman kaghangyo, kung alam man tayo klaro ani ako ang marawag ka na sa salida bitaw nga makita mo nga la nga na nakaubos yung tanaw sa kuha ka ng bisag parent ko sa school nila, wala na ka ng courtesy ba, ning gawas na gid ka ng business ana gid ba na nihit na gid mga I mean yeah, kasabot man sa they're running a business diba at the end of the day, but dito siya nga ni kon niya, grabe ka, ubos na gid, ubos na jud kay miya ni ako. Enjoy ba ang panonood ninyo ng Hangtod Karon drama? Maaari din nga pala kayong magpadala sa amin ng chika tips para tuloy-tuloy ang mga magagandang kwento na hango sa totoong buhay. Narito ang QR code. Send any amount. Any amount means a lot sa Hangtod Karon TV Drama Production. At i-like,
follow and subscribe ang lahat ng social media portals ng World Cyber Vision Network at Hangtod Karon. Nasa inyong screen. If you're too busy and need help in managing your property, we're here for you. Contact us for more details. Cebu Property Man. See contact info on your screen. 0929-804-5817. WhatsApp is 0929-804-5817 or email info.cebupropertyman@gmail.com. Ang tanglad o ang lemongrass na arani sa tiyanggihan. Pwede kayo nato itanom. Daghan kay nig health benefits. Mahimoy nato himuong tsaa. Pabukalan ay nagsugulig bisag unsa pa. Kuhaon nimo ang katas niini. Sama ani. Daghan kay nig health benefits. Ma-stabilize niya ang imong blood pressure, matangtang ang clog sa imong mga arteries para malikayan ang heart attack. Para po sa mga diabetic diya, ma-stabilize po din yung blood sugar. Ug daghan pa. Limang ka, gibaliwala lang sa uban kung imong buto naon ani ara kini sa atong atubangan. Makalikay na ka sa mga hospital bills. Makabarato pa ka. Basta imnon lamang kini ninyo matag adlaw. Ug syempre, mag-vegan na sad mo. Di na mo magsigkaon ka ng mga karne sa mananap. Kay di man na nato sila dapat kaunon. Tanglad, maayo kini para sa imong lawas. Para sa mas daghan pa nga vegan and health infomercials, mahimo lamang mong mag-send sa inyong donation diri kanako. I-send lamang ani nga email. Ang tanang mananap diri sa kalibutan, kay mga igsuon na pud nato sila. Dili na sila pagkaon. Like, follow, share, facebook.com/Sonrisa800. Sonrisa Skin Secret, Gluten Spa, located sa Elizabeth Mall basement area, Leon Quilot Street, corner and Bacalso Avenue, Cebu City. Book an appointment now. Ang hangtod karon, gay dalit kaninyo sa Sonrisa Skin Secret Gluten Spa, Vegan Cebu City Restaurant, Cebu Property Man, Go and Potatoes, VLA Tech Shop, Print Mall, Buskog Vegan Meals, I'm Happy Vegan Burgers, Nay Kimchi. Hello? Hello, Mrs. Jordan. Delayed na ba yung payment sa car, ha? Wala na minalipahan eh. Mag-send din yung demand letter. Unsa? Pasin wala pa mo reflect sa inyong system? Mrs. Jordan, dili niya ang first time na nagsige mo ka-delay yung payment. Nasulod naman good na mo, sir. Wala pa may nikon na reflect. Ako kasabot. Di ba pag 3 months ago, ang iyong gihulog kay 30,000. Supposedly dapat 50,000 to. Kaya katong mihagi nga ako ang 6 months. Dagan ba ito nagpatong, Mrs. Rodel? If I remind you ba ingon niya si Mr. Rivera nga dili dapat ma-delay. Ako na lang ba nagsing pangitag paagi nga mailusot mo niya nagsing mo kanyo. Kung dili kayo yung masolve, na mag-send yung migtaw, di ako na lang sa kinan. Sir, nakabayad naman ni. Basta
Mas mo pa mo reflect. Uy, please check lang good sa inyong system. Mr. Sir, take a check na biyanan mo. I'm sorry, but we will have to send a demand letter. Sige. Sige. Then kato, going Christmas nga wala gyud. As in wala mi kabayad sa rent, wala mi kabayad sa kuryente, wala gyud nga kanang murag nag morning to morning nga nagtan-aw na lang mi sa kanang usat-usa nga kanang. And then wala ni ano lang mi kanang Lord. Wala na gyud kanang Nagotoy ko ang gid nga kanang finals na to sa mga bata. Fourth quarter. Wala kita ni hangyo ko ato nga basic pwede pas pakuan na lang extend niya. Di ko mo musugot gyud. So gingnan ako mga bata nga ayon na lang. sa first day sa finals exam nila, ina na mo nga ay na lang magsuot sa squad kay paulion raman gyapon mo kay wala mo may clearance. So mo to gipauli na lang mo. So wala na lang pa Di sila ni attend sa first day of exam. Gipa-absent na lang mo sa first day sa exam. So mo to yung pinaka kuan gyud. Pero mo lang darkest moment, mo to yung darkest moment isa ko nga suicidal na akong Oh, pero ang katong suicide nga kanang thoughts kanang ay gi-share na ko niya. Ga. Na ako'y nabalitaan sa TV ba? Chinese couple sila. Nabankrupt sila. Nawagtangag paglaom. Parehas na itong duha. Baka matay sila. Giluan nila kuna ang ilang anak. Magkauman sila na yung duha. Ang saman ga. Kana na lang atong buhaton. Para mahumanalitan ang problema nato. We'll kill ourselves. Kanang will it solve the problem? Murag ana. And then mo to nga kanang ano na lang ni Lord. Wala na gyud. It's all up to you. And kato nga point, I think that was a turning point when he said, we did everything humanly possible. And wala gyud. Ikaw na lang gyud, Lord, bahala na ka. And that's when the turnaround happened. Kabo ka that same day, katong you surrender me. Siguro hapon, of that same day, nami friends, among friends, couple friends, nag-chat na kanang usal lang siya. Kanang that friend said, I don't know what you're going through, but whatever it is, you have friends. And then nisulti po siya sa laing friends until ni spread. And they were able to raise money. One set of a group of friends raised money, another set of friends from another community raised money. Kanang that time enough na nakabayad mi sa rent, nakabayad mi sa car, nakapag simple Christmas mi. And then katong sa kids, di ba na-absent sila first day of exam. Kay di man mo sugot na to take the exam kay wala naman mi kabayad.
And then the second day of exam nitawag ang teacher, usa ka teacher na, sir, nganong absent man ang tulo kahapon? So gi-explain mi na kay wala man ni kabayad. They won't take the exam anyway. Di sila ipa-take sa exam. Ingon ng teacher na, sir, no, it's okay na. Ang admin said, okay na, let them take the exam. Storyahan na lang ang payable later. So they took the exam. Hello? Tita. Oh. Naam, diri si Jerome. Ha? Oh. And then nagsunod-sunod na to. After that, ang akong aunt, for some reason she felt nga naglisod mi, and then she said whatever nga among kinanglan bayran sa school, iyan ang i-shoulder og the next school year. Tanan gyud. Parang can you imagine if nadayon mi katong sa suicide? Kanang, I think it was a message to us also na things will turn around if you just surrender everything. Parang when you cannot do it anymore, I'm always here. I'm good. Sige, tita, salamat kayo. Ga. Huwag yung tapasag di sa Ginoo. Nga naman ga. Kibaw kaga. Na ko na-realize. Everything happens for a reason. Mas na-strong nga atong bond tungod sa mga trials nga ito nagian. Basta, padayon lang yun na to atong faith sa Ginoo. Ga, kibo ba ka? Hindi ko ka-survive ani kung wala ka. O syempre, hasta mga bata, maong thankful kay ko kay naa mo. Labi na nila Jared, Caitlyn, and CJ. Naglantaw karon sa kalangitan, di ba yung samtang imong gikuptan? Isod man ni nga tuuhan, apan maugayon ang kamatuuran. Dagan man tagpagsulay nga giagian, ang ginaragyapon kitang luha. Ikaw ug ako ning kalibutan. Kasi ginabuhat niyo para kiligon niya yung partner na pa ba ng kilig? Importante pa ba na? Kaya holding hands. Pirmi na. Pirmi gina. Hindi kami naniniwala. Wala! Oh? So, unsa may ginabuhat niyo para kiligon si Kati? Ako, I don't know. Ako,
Abot siya, hindi man kilig, yung maanoy man siya kay ako naggitikon, ano ba kanang Ko ganahan. Hindi siya ganang gitikon ako siya. But Asa usually hindi ko sa. kanan sa kasa. Asang gilok kapit ni Kati? Sa kasa, Tanan. liog, sa hawak, Tanan. tanan. Dili man siya yung mag-atang ng flowers. Yeah. Ikaw, Kati, minsan pakiligon ka mo sa video. Magpakilig ko ba? Ang ako ramon is ma-feel na kung ako kanang care gid bitaw ako kanang kasi galain akong lawas. Kanang yan bitaw nga concern bitaw. Ako ma-feel ako nga concern din siya nako. Okay nagikuha na ako. Like what mo, mahatag siya massage. Yeah, kanang yan nga dili mapugos bitaw nga dili mo pangayoon na or Yung ka-work ka. oh. Di kanang yung naipanahon niya kanang galain mo lawas ana. Atimanon Ay, mo kaniya. sakit. Atimanon jud kaniya ako. So sa inyong edad karon, importante kaya po ng kilig. Oo. Nga naman. Kami more of yun sila 'di ba sa you become friends over time 'di ba? But syempre kung paghapon na ako kanang importante ka pa na passion gyapon sa imo kan. Passion sa relationship. Somewhat, it's parang the reverse. I don't know with others, pero from what like you see sa mga kanang articles or kanang stories, yung pag ni parang ni old na yung couple, usually wane ang romance, di ba? Kanang ano lang, parang wala na. Ours, ewan ko, ang feeling ko, it's more like passionate, the more sweet we become. Kay, that's how you sustain the relationship. Kuya, gitaga ha. Hantod sa matigol lang ta. Yes, Ga. Ga, I love you so much. You're my wife. You're the love of my life. You're my everything. And I will always be here for you para protektahan ka. I love you so much, Ga. I love you too, Ga. Angkut karon kita lagi hapon ang naginigugmaay. Angkut karon dili ko umpiya, di mo ni ako kanunay. Wala ko'y mahangit pa. Ako as much as kanang, di ba? Kanang, man yun niya, kanang love language po niya, katong mo tickle siya na ako, and ako maanoy ko, na, but, even if maanoy ko, kanang, I think he knows na and I think na, enjoy ko na maanoy ko, so, I will, kanang, endure all of the tickles. Kaya I know you love doing that. And I am so, grateful for, I don't know, siguro, ikaw yun, ang gipackage ni Lord from me. Kaya, it takes someone very strong and very understanding to get me. And, kanapod, every day I'm thankful na you always put me first and the kids. Kanang if pwede pa lang tanan nga lisod, imo na lang as long as kami dili maglisod. So, kanang that's the kanang a love language maybe na for me, not mine, but it's his na kanang but mo na ang iyang expression of love nga makita nimo he will do everything to make you feel parang comfortable, special. Buhaton na niya. It's not the flowers, not the chocolates, but it's really like your general welfare and well-being iyahang iano. And yun, ako lang parang I hope you can still bear with my quirkiness. And
ano lang, parang I can't wait to spend the rest of our lives together. Yun na nga, di ba? Kahit maputi na ang buhok ko, puti naman. And yun, I will always look forward to our coffee dates, not outside, but coffee dates at home, just talking, and then yung mga pabulong-bulong mo, or hilig niya kasi yung ano, especially pag bagong ligo, tapos may perfume, ang bango. Alam ko na yun. Alam ko na yung signal eh, mabango. So, those things, parang, yeah. So, yun. Thank you. Love you. Hangtod karon, kita ra gihapon ang naginigugmaay. Hangtod karon, dili ko umpiya, di mo niya ko kanunay. Wow, wala ko'y mahangyo pa, wala ko'y masulti kundi la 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 la. Enjoy ba ang panonood ninyo ng Hangtod Karon drama? Maaari din nga pala kayong magpadala sa amin ng Gcash tips para tuloy-tuloy ang mga magagandang kwento na hango sa totoong buhay. Narito ang QR code. Send any amount. Any amount means a lot sa Hangtod Karon TV Drama Production. At i-like, follow and subscribe ang lahat ng social media portals ng World Cybervision Network at Hangtod Karon. Nasa inyong screen. Maaari ninyong bilhin ang high quality regional MP3 copy ng theme song ng Hangtod Karon sa halagang 50 pesos directly sa aming production. High quality, regional at galing mismo sa recording artist kaya legit. Narito ang QR code. Pagkatapos mag-send, mag-email sa BME Records at ipakita ang screenshot upang matanggap ninyo ang high quality original copy MP3 ng Hangtod Karon song. Hangtod karon, hangtod karon. Hangtod karon, hangtod karon. Ang Hangtod Karon, gay dalit kaninyo sa Sonrisa, Skin Secret, Blue Tine Spa, Vegan Cebu City Restaurant, Cebu Property Man, Goin Potatoes, VLA Tech Shop, Print Mall, Buskog Vegan Meals, I'm Happy Vegan Burgers, Nay Kimchi,